Hi guys, so ayan, nandito na po kami sa bahay nila ni Marvin the Roder. So ilagay ko muna tong helmet kasi si Marinong Homeboy is nandun na sa unahan, you know. So dito muna may parking namin yung sasakyan, no? So yung dala namin is itong sinugbang isda. Sinugbang isda, itong malaking isda. Ayan, oh, pakita ko sa inyo kasi ito yung parang baon namin dun sa Blue Hole. So, ayan, pangalawa namin itong bisita kay Marvin the Roder, no? Ayan, so, meron pala ditong baka, guys. Yan ang mga baka, oh. Yung baka. Hi, baka. Kumusta? Nasaan si Marvin the Roder? Nandun pa si Marvin the Roder? Ha? Bidma lang tayo, guys. Sabi niya, pahala kayo dyan. Ayan, so dito yung daanan patungo sa kanilang bahay. Ayan, o. Punta na kami. So yung bahay kubo niya, guys, pakita ko sa inyo, no. Nasa bundok lang po yung bahay kubo niya. Yun, o. Yun. Yung bahay kubo niya, yun. Ayan, yan po yung nung nakita nyo, nung nag-live kami doon. Tapos, doon kami na kumain, naklong. Alam nyo dito, guys, meron din itong maliit na ilog. Diba? Yan, may maliit na ilog sila. So dito pwede matalo yung tubig. So yung style nila dito, guys, meron kasi ditong farming. Yung paggawa nila ng yung ginagamit na tubig is yan po yung ilog. Tapos patungo po sa kanilang farming. No? Kung nakita nyo, diyan po sa ampulong. Yan, so nandito na sila. Ayan, so puntahan natin ito. Kasi ako yung nalit na ako, guys. Yan sila. Yan, so alam nyo, guys, si Marvin the Roder is nagpagawa po siya ng bahay niya. So tingnan natin kung ano na yung ginagawa niya, no? Yan, oh. Meron ng mga scene, mga kabilya na piniprepare. Meron mga siminto. Ayan. Hello, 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 hello. How do you do? How are you? Ayan, mainom tagtuba. Tuba. Tuba. Sarap ng tuba. Asim. Meron pang shade dito. Natin yung shade. Uy! Oh bro. Ano si mo kayo kay no. Oh, gapuhan ni ko. Iba talaga pag yes. Chat ba? Chatting. Yes. Ayan, guys, so nandito si Marvin the Roder, no? Yan, Marvin. Punta na tayo doon. Mamaya na pa. Mamaya na. Relax muna tayo dito, no? Ayan, also yung meron kami dalang isda, bro. Ano natin yan, bro? Ayan, guys. Bago kalilinis nito, Ben. Ito na yung hispan niya. So bagong linis po talaga, no? Ayan, no? Yes, yung mga isda. Laging ipakaon na ni Ben. So tapos na pa kumain yung mga isda ni Marvin the Roder, guys. Iko na, sa iko na. Sige. Ito yung sa bugi na. Oh, yan yung pids. Ako kinabog. Yan. Giso. Uy, kaon yun din. Luto pa niyo ito na nila. Ay, ate. Maing buntag. So, yung mga Marvin the Roder. Oo, second time na namin dito. Ayan. Layo din ate? layo eh. Nga, kadumdum ka, Ben. Oo. Ay wala, mabalo tayo. Makalunong ko sa kanaan niya. Asa kuhan bulwang. Sa kalayo sa Bandayan. Mas layo pa to. Kasi yung pupunta pa kami kay Yungits, no? Yungits vlog. Malayo daw yung maghuha na lang tag limonsito para sa kinilaw. James. Uy, limonsito ba para makinilaw? Limonsito gani.
Ano sa ibabaw? So punta pa kami dun sa ibabaw. Magkilaw, no? Doon kami magkilaw. So manguha ako ng limonsito, guys. Asa ta pwede manguha limonsito? Ben, asa ta manguha limonsito? Dire, kene. Ha? Hasta ang nag-video kubra. Lami ako sa bawa ni bro. Kani bro, tako kay bro, lami ako sa bawa ni bro. Lagi ko no kubra. Kani ba dito ha? Bro, lami kini sa bawa bro. Nahinay bro. Tako ano ba ni Bro, nahinay ka lang dyan. Baka, James, may nang magtuba? Yung tuba dito. Bantay ka papan mo dito kay papan mo kani hawa na ko mikta na. Punta tayo dun sa, update tayo sa kanilang bahay ng Marvin ko. Kasi dito po yung, wow, malapit na guys. Yan. Yan o. So, yan na po yung pinagawa ni Marvin the Roder na kanyang bahay. No? May mga aso dito pero mabait yung mga aso nila guys. Yan. Kasi si Marvin the Roder nasa itaas. Kasi nagkuha siya ng limonsito. You know? Yan. Ayan. So, dito tayo. Ayan ang limonsito. Ito na yung limonsito. Ayan, limonsito nila. Ang bango talaga ng dahon ng limonsito, no? Bagong dawat? Oh. Ito na yung lihian. Kaya vitamins ba? Kaya makilaw ba ito? Magdatag po ba? Ato dito sa babaw. Oo. At pupunta pa kasi kami dun sa itaas nila. Ano sa kuha ni bro? Ayan po. Oo. Dito na ba yan, bro? Diya, sa may isda. Ayan. Mama Roder. Ibigay ng basis. Mama Roder. Walang hilamos na. Ayan. So ready na yan mamaya doon sa itaas. Oo. Lagyan natin yung taklong bro. Magkilaw po ito taklong bro. Pwede. Taklong. Taklong. Kubra be. Asa ba una ba kanay bro? Kanay puti bro. Dawan na nato. Nahubog ini si James guys, no? Grabe. Mag-video sa sagot eh. Inom yun. Sige. Ako inom ako kasi good for the body po talaga yung coconut wine. No? Yung coconut wine. Lang ang dagon fruit pro ba? Ay, ato lang ninyo. Ready na mo to na sa farm. 5, 6, Wala to cutting. 7 minutes. Yes, so 7 minutes daw. Nagkwintara na si James guys kay Ay, mga ka-tips dyan. Good morning. Good morning. Nagsama naman po kami, no? Kung makikita niyo po doon sa mga last videos namin, yung mga palpak boys. Palpak po kami, 5 po kami kasi na dito. Mamaya, pupunta po sila sa Sulahoy dito. I hope not delete sa mga to, no? Iba talaga. Yeah. Uy. Iba talaga pag ano ba, mayroong ano dyan. Na yan. Yung iba dyan, mayroon ng ano dyan. James, inom na, James. So magtagay na si James ganda. Tips lang malakas sa amin. Yes, ayan. Sa aming 5, si Tips lang talaga malakas no mapapaima saka si James yung pinaka the best. Yan itagay na guys. James, James. Ikaw Ben, di kami nang Ben. Tagay ko ganun ha? Lo. So ito po yung pure na coconut wine na wala pa talaga tungog. Vitamins po to. Wala. Kung ako iinom tayo nito guys para lalo tayong gagwapo. Ito po ang sikreto ni Marvin kaya gwapo. No? And ito po ang sikreto ni Tips niyo nga marami talagang mga ganun. Guys, so cheers. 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 Baka may magsilat. Labi ayab ano. Baka may magsilat. Ayan guys. Yes, cheers. Ito talaga yung pure na coconut wine. Yan o, yung coconut wine o, mayroon ng sulod. Doon o, yan sa ibabaw. Yung coconut po. Grabe, ang tamis. Ako ito siya, hinggan dito ako. Balik ka dito? Hindi na balik dito.
every morning talaga, bumili ko yung mama ko ng isang tipo. Sa Bisaya word po, yung tipo is yung mga lagayan ng mga tuba. Balitin piso po kasi ano namin to sa kanin, iahog. Kasi Tagalog sa iya. Ihahog bro? Haluin? Ihalo sa kanin kasi napakasarap talaga dito. Maraming talaga ng vitamins. Lalo na kapag sa mga bata na yung mga bata na hindi pa nag-1 year old, painom mo yung ito. Yan, so pangpahilis sa among kikaon. Alam niyo po guys, doon kasi sa kapitbahay namin nung araw. Sige, magkwento ka. Wala pa silang anak. Tapos yung mag-asawa, storytelling tayo nito. Yung mag-asawa kasi, pareho silang umiinom ng tuba. So, after how many months po, nabuntis po yung girl. Yung kasi, so yung tuba pala? Marami itong vitamins. So mga, yung paglabas ng bata. Sa mga hindi nakaanak, good for... Tipon na tumubog ka. Alam niyo ba bakit nagkaanak yung bro? Kasi pagkalasing nila, yun na pareho silang nalasing. So ayun, binanatan ni Boy yung asawa niya. So ayun po. Nung dahil sa tuba, nagkaanak sila. Nakagit sa tipo. Akala ko yun. Kasi marami itong vitamins. Kaya nga, yung bata, pinapangalanan nila ng bata ng Coco. Coconut short for coconut. Coconut. Pero seryoso guys, no? Walang halong joke. Yes, so, marami talaga tong vitamins. So maraming salamat Marvin sa coconut wine. Kahit saka kay ate. Ate, thank you ate. Kami mag-inom ni Marino hubgun tanay para dini ka uli. Puni, ma. Ako, mapubog pa lang ko. Makilaw para tabaon niya. Ito na Ito na ako eh. Ito na. Tabon ni. Hubusin natin ito kasi... So, first time kong uminom ng coconut wine. Masarap pala, no? Pag walang tungog, James, masarap. Siguro papunta doon sa itaas kaning kuwan. Hangin kita sa mga tubo, bro. Hangin din, bro. Kanite, para suka na dito, oh. Suka. Para suka na dito. Naong sa suka, be? Oh, yan, oh. Naong sa suka ba? Lahi, lagi na basta. Dara. So, ito, usama nite. Wala lagi siya baho lagi. Tubig na. Tubig. Siya may ano? Mo siguro ni suka. May baho. Masayahin talaga siya. Iwan ko lang kung bakit. Yes. So, yan guys. Ayan guys, so pupunta na kami doon sa bukid na Marvin sa itaas. So yan. Thank you for watching guys. Bye bye.